Good afternoon mga kachombo. Nandito tayo sa may highway ng Santa Barbara. Patungo kami sa may munisipyo. Sa bagong munisipyo. At yan, makita nyo makulimlim. Para tayong parating na si Babilus. Yan, makita nyo ang ulap natin at may DPW sa may kanan. Shout out sa inyong lahat dyan sa may Cagayan de Oro, ang ating solid supporters. Sa ating pinaka-cute na pinsan. Kumusta yan? Kumusta po kayo dyan sa ating mga kaibigan? Galarpi family? How are you doing?